Guys, andito kami sa Kaniyogan at kami ay nagkukupras, nagkakawit ng niyog. Ayan, tulong-tulong kami guys. Si hipag ko, si kapatid, yung si brother, panganay siya yung nagkakawit. At saka si father yung naghahakot ng mga niyog gamit ang kariton at kalabaw. So sila naman si mother, yung nagdadala ng sipong yung tawag sa amin, yung pang dugtong dyan sa pangkawit ba. So ayan guys, so, inaabot ni mother yung mababang niyog. Parang hindi pa naman yan tigas. Hindi pa. Pwede na? So ayan guys, at ako, noong isang araw ako yung nagsaog guys, yung naghakot, yan, gamit yung kalabaw at saka kariton. Ako nung isang araw, kaya pagod na pagod a catch. Tapos ngayon, hindi na ako tumulong kasi marami na sila. Doon kami sa kusina ni Dos kasi merong nagbubunot ng niyog. So kami yung nagluto ni Dos. So ngayon, andito ako kasi tinawag ko na silang kumain na ba. Mag-lunch na kasi tanghali na. So ayan. Dito po ang aming kabukiran. Dito talaga, hindi talaga ito sa amin. Ito lang ay aming inaalagaan. Yung lupa namin andun sa kabila. Yung Tres Marias Farm talaga namin. Tingnan nyo guys itong puno dito ng langka. Ang daming bunga. Ayan. Kikita nyo ba? Oh, ang daming bunga. Siyempre nakikita nyo. Kitang-kita. Ano ba yan, Tres? Pagod ka na ba? Ayun guys. Sarap magulay. Lagyan ng crabs. O kaya hipon. Diba? Ang sarap nito. Ayan. Tapos dito sa kasagingan guys. Ayan. Ang dami ng saging at saka maraming saging na kailangan tanggalan ng puso kasi hindi yan kapag kasi hindi tinanggalan ng puso guys, yung saging hindi maganda yung bunga, payat. Pero kapag tinanggalan nagiging malalaki, siksik ang bunga. So ayan po, tara na, uwian na tayo at tayo ay kakain na. Hindi pa tapos guys, yung doon, tapos na yan, dito pa kami mamaya, dito sa kabila. Yan, marami pa rin. So, ayan. Ganito yung buhay po sa probinsya. Kapag meron kang lupa na maraming tanim na nyog, ito po yung pagkukuhaan ng kabuhayan niyog. Yun. Naririnig nyo ba guys yung sabaw? yung tunog ng sabaw. Tik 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 tik. Yan. Tapos ito guys, yung tawag sa amin gunot ng nyog. Kinukuha namin yan kasi panggatong. 'Di ba? Nakapag ka na ng nyog, yung mga panggatong, walang sayang lahat. Talaga kailangan dalhin. Kasi maganda yan guys. Anong tawag dyan? Malaad. Maningas. Masagabsab, malagablab ang apoy. Yun, parang ganon. Yan. Ang init guys, 'di ba? Ang init-init sa probinsya. Meron naman kami guys kapitbahay, nakikita nyo yun, yun oh. Diba? Meron din naman. Medyo malayo-layo nga lang. Hindi siksikan. Katulad dyan sa bayan. Dito, buwelong-buwelo kami guys. Kahit maghabulan kami dito ni Dos. Bardagulan kami dyan sa ilalim na niyog. Oh, sunod-sunod. Warak na warak. Daming bunga guys, kahit yan matataas na ninyo, pero ang daming bunga. Ayan, daming bunga talaga ng niyog. Medyo marami-rami yung ngayon na harvest. Kahapon yung nahakot namin kahapon, 4 na balik pa lang ako, naka 1,000 mahigit na. 4 na balik pa lang ako sa kariton maghakot. Ayan.
Pag siksikan guys, ang hirap kawitin yung niyog. Minsan ang nakakawit pala ay buko, hindi yung matigas. Ano sa Tagalog? Sa Tagalog yung laya. Ayan, nadala lang koy. Dahon ng niyog yung nadala. Ay, nangangalay yung kamay ko ay. Yun, nagunot. Yan na, yan na. Yan, papunta sa akin. Ah. Tumapo ng napakalayo. Oh, yun na, yun na, yun na, yun na. Huwag kayo masyadong nagmamadali dyan. Baka kayo ay mahulugan. Kawawa ng iyong katawang lupa. Ayan, habang guys nagkakawit, lagi nakasunod din yung aming kalabaw at saka kariton. Para walang malagpasan ba. Kasi minsan kapag nauna yung mga nagkakawit, minsan hindi sila nakukuha. Natambak. So, ayan. Sa kabukiran, doon kami nakatira. Kami ang hanap buhay namin ay magsasaka para kupra. Ang aming mga tanim ay samut-sari, may niyog, sagingan, kakahuyan at iba pa. Sa malapit sa aming bahay, kami ay merong mga tanim na gulay. Samut-saring gulay sa aming likod bahay. La la la, la la la. Diyan sa ilalim ng niyog din ay maraming puno ng mangga. Inisprehan natin, subalit konti lang ang binigay na bunga. Taray ko. Yan. Nahulog ako guys dito sa butas. Daldal kasi daw ni Tres. Gusto nyo ba makita ang mukha ko? Ayaw kong ipakita kasi haggard. Yan te. Ano yan te? Ano ka? Kinagat sa atin ng langgam. So ayan. Bigyan na namin yung trabador namin ng pagkain. Ayan guys, yung trabador namin yung nagbubunot ng niyog. Ayan. So bigyan na. Uwi na ako kasi bigyan na namin ng pagkain. Mag-lunch na! Kain na! Parang labo ng camera ko. Malinaw ba guys? Nakikita ba? Ayan, nakikita nyo ba ang aming kabukiran? Yung mangga na inisprehan, hindi man lang nagbigay ng bulaklak, kahit bulaklak man lang. La la la, da, da, da. Da, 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 da.
Kita na. Kira ka boss? 153. Kira? 153. Kita na ko. Kita sa inyo. Okay. 153. Yun na, 153. Muro ka na buko sila. Magkrao na, magkrao na. Ano po? Oh, ano nang ay?